Pura Luka, Ostia Review, Oh, so crispy. Okay, 9 out of 10. Lea Salonga, Invasion of Privacy, Twisted Who are you? I'm so sorry. I don't know who you are. DepEd Invasion of Bastos, at Real Talk kay Real Talk Darbs. Walang manipulator na nagtatagal ng ganun. So what are the 3 things that we may be able to learn from this kind of situation? Let's find out. Ito, di ba bang balita na ngayong linggo? Ako nga pala si Marites para mahatid ang legit fake news sa Pilipinas. The freedom of expression mean we can say whatever we like. Patpakan, Adam. So atin na agad simulan dadaanan natin itong TikTok vid April 10 na in-upload ni Pura Luka kasi syempre baka out of context baka kala nyo sinasakyan niya yung kanyang virality kamakailan. So ating panoorin. So, we will do a review Oh my God, Mer. based Nasa green screen pa siya. Nahiya this- ka pa. Sana yung green screen mo. Dapat ilagyan mo na din ng mga ulap. Mukhang wala na tong balikan eh. Rekta na tayo. Tayo Rekta yung muna. perna na to eh. So, yung design niya, Oh my God. I love it. IHS. It Ano ibig says sabihin yan? IHS. Ang IHS daw ay isang acronym para sa Latin ng Iesus Hominum Salvator na ibig sabihin ay Jesus, Savior of Mankind. International High School. Charot. I like it. It's nice. It's very glossy. And the back part, di ako sure kung bakit may ganitong symbol. But this one, it's a good design. It's very big. Alala ko lang kasi ang dami nating Ostia review siguro 3 months ago, 6 months ago. Mga estudyante na nagpo-post, naalala ko din yung doon sa yung tumutulong sa simbahan na pinicturean nila yung Ostia bago nila i-serve. In terms of design, I'll give it an 8 out of 10. It's cute. I like it. And then for the crispiness, we'll break this in half. Sa pagkakaalam ko, wala ka naman talaga mailalabas na Ostia na katawan ni Cristo sa simbahan. So ito nakuha niya, ito yung mga nabibili mo commercially at hindi kailangan mo muna to basbasan para maging katawan ni Cristo. So crispy. At hindi naman natin malalaman kung yun nga, kung legit nga na holy na tong Ostia na to. I love that. Very crispy. The taste naman, lasang wafer. I like it. I think I'll have more. Wait, I'll have more. I have one. Oh, good. Kung sa kanya ay masarap yung taste, hindi maganda ang taste nito sa mga netizens na nakanood sa kanya. Ito daw ginagawa niya ay para expression niya ng kanyang severed na ties with the church, yung mga dininay daw sa kanyang beliefs throughout. At nagsalita din dito si Geraldine Roman na senador na nasa LGBT din na community. At yun nga, kinondemn nila yung kanyang ginawa. Pero yun nga, dahil sa freedom of expression, syempre ang ating pagtingin sa kanya na paggawa niya ng mga blasphemous acts na ganito ay hanggang offense lamang. Kasi marami ako nakikita sa comments na sinasabi na hate speech yan or alam mo pa, ang freedom of speech ay hindi absolute. Oo, in-explain ko na yung dati. Sinabi ko diba yung aking example pa nga, kung ikaw ay susuntok, hanggang doon lang, sa harap pa ng ilong nung susuntokin mo, hanggang doon lang aabot yung sa right. Pero pwede ka sumuntok kahit gaano ka layo mo gusto. Kahit paulit-ulit mo gawin, pero hanggang hindi tumatama sa kanya, pwede yun, di ba? Expression mo na gusto kitang saktan, naiinis ako sa'yo, di ba? Yun ang magiging form natin siguro ng pambabash. Pero yun nga, hindi mo siya pwedeng saktan. At yun na nga mismo, sinabi na mismo ni Senador Roman na, kinasuhan ba niya? Hindi naman, di ba? Kasi puro mga blasphemous acts at gino-condemn nila yung act na ginawa niya. Pero nasa ng pangkakaso? Tatalo na ngayon tayo sa ano ba ang hate speech? So, sige, explain muna natin. Ang freedom of expression ay isang foundational right. Meaning, it is essential for the enjoyment and protection of all human rights. Kailangan mo to at kailangan to ng lahat ng tao para makapag-build at maka-evolve tayo sa mga iba't ibang konsepto na lumalabas kung saan-saan. Diba? Kailangan mag-clash ng mga ideas. Kasi pag hindi ka nagka-clash, diba? Tulad ng mga espada na tumutulis, kailangan mo talaga, meron ma-offend dyan, mapamaliit man o malaki. Pinakamalaking maitutulong ng freedom of expression ay binibigay nito sa mga minorities ang kaparehong lakas ng pagsalita kumpara pa sa mga taong sabay-sabay na majority nasisigawan din sila. Siyempre matatalo sila eh. Pero pinapakita ng freedom of expression na kahit kakaunti kayo, pwede kayong makihalubilo, pwede kayong magbigay ng inyong mga opinion. Tinatanggal yung responsibilidad na magiging epekto ng pagsabi mo, lalo na ngayon sa social media, lahat ay nakikita. There siguro mas dumoble o triple pa. Exponentially na mas marami pa ang tatabla ng lahat ng ating sinasabi sa social media. Kaya nga ako madada sa social media, di ba? Dinadaanan natin lahat ng mga issues at topics dito. Di dahil sausawero tayo, pero kasi
Kasi 'di ba, masarap pag-usapan yan kasi mas marami pa tayong pwede mabuksan na mga pinto dyan. Siguro hindi na yung pinto ng langit para kay Pura, pero ang pinto ng iba't ibang conversations, iba't ibang klase ng tao sa mundo at iba't iba na rin mga mindset. Ganito yung galing sa Article 19, tignan nyo yung site. Kasi baka sabihin nyo, nanggaling lang to sa mga Facebook posts ng magulang nyo o ng mga boomer. Ito yung mga legit na mga organizations. Does freedom of expression mean we can say whatever we like? Right to freedom of expression is fundamental. It is not absolute. Wow! Mga very good sa comment section, ha? This means it can be limited in exceptional circumstances. So bago natin i-describe exceptional circumstance ba ang kanyang ginawa, it is vital that we distinguish between a speech that encourages violence and discrimination against people. Examples are intentional incitement to racial hatred, which should be prohibited, and B, speech that criticizes or challenges ideas or the status quo, criticizing a government, nation, or religious idea, which should be protected, even if it is offensive or unpopular, because it lets us learn about different ideas and challenge those in power. So, kung naalala nyo, lagi sinasabi na, hindi nyo dapat sinasabi yan, magagashi ganun. Ganun talaga ang freedom of expression. Hindi mo kailangan isipin palagi kung sino ang dapat mong ma-offend. Lalo na kung meron ka namang pinaglalaban. Ngayon, hindi ko dinedefend yung kanyang sinabi per se, pero dinedefend ko yung right niya to say it. Ibig sabihin, no, kahit anong sabihin niya, pwede sabihin yun. Pero syempre, responsibilidad yung kanyang yung magiging epekto nun sa kanya, sarili na lang yung problema yun. Kailangan natin palagi exercise yung right na yun sa lahat ng tao. Kasi racist ka man, sexist ka man, magnanakaw ka man, kung ipoprohibit kitang gawin yung criminal behavior, paano ka namin uhulihin? Diba? Yun yung isang example na yun. Makakahanap ka lang ng paraan para makatakas sa batas at gusto kitang makulong. So, yun yung yun yung kailangan natin siguro lesser evil na lunukin. Masaktan ka na kung masaktan, pero hayaan mo lumabas sa mga ideyang ganyan. Diba? Yan ang magbibigay ng ating colorful na mga idea at matetest sa iba't ibang klaseng tao. So yun, tinanong nga, nag-incite ba siya sa galit ng mga tao na patayin nyo ang mga ganitong klaseng naniniwala sa ganitong klaseng relihiyon? Wala siya sinabi. Kasi ang kanya inaatake ay siguro yung konsepto. Dinedefend na ng freedom of expression ay yung mga tao kasi tao lang ang pwede mong masaktan. Ang mga concepts, thoughts, ideas, pwede mo i-criticize. Okay, walang feelings yan. Yung mga tao may feelings, tama. Pero yung mga konseptong yan, hindi. Wala yan nararamdaman. Para yung crush mo sa'yo, wala. So yan, religions, governments, and flags cannot be harmed. Only people can. Example A, yung mga taong na galing sa social media at pinagmumura siya. Okay lang, dinedefend ko rin yung right nyo na pagmumurahin siya. Kasi nararamdaman nyo yun eh. Pero wala na kayo magagawa up to that point. Ngayon, meron pa mga nagsasabi na bakit lagi nila pag mga Kristiyano, okay lang nalaitin. Tapos papasok nila sa mga Muslim. Bakit din sila, hindi naman sila nilait? Meron. You can search online. Napakarami mga comedians ang gumagawa ng mga jokes or mga parodies regarding sa at pag-criticize sa mga beliefs and traditions of the past. At syempre, natututo tayo, mas nagiging open-minded tayo sa mga ganyang bagay. And it's the people with the least power who need the most protection. I know, hindi ko kayo pinipilit at hindi ko pinipilit na sarili ko mag-side sa kanya. Pero ang kanyang right to freedom of expression ay hindi pa rin labag. Hindi siya lumagpas sa inciting to hatred, yung hate speech na tinutukoy mo. Kasi syempre ng word na hate, sobrang simple ng hate. The word hate, ayoko, galit ako. Sa konteksto ng batas, iba ang ibig sabihin ng hate speech. Well, hindi pa nga siya defined legally. Ito ay galing sa ala.org. Shout out sa ating Islam. There is no legal definition of hate speech under US law. Just as there is no legal definition for evil ideas, rudeness, unpatriotic speech, or any other kind of speech that people might condemn. Paano mo i-describe isang evil idea? Baka evil idea noon ay hindi na evil idea ngayon. Evil idea ngayon, sa ibang tao hindi naman evil idea, di ba? Napaka-flexible at fluid na mga concepts. Kaya nga pwede mo silang tirahin. Kahit sa anggulo, pwede. Kasi nga dun mo malalabas yung tunay na purpose o tunay na intent na isang konsepto. Hindi dapat sila parang, ay, wag mo sabihin, kailangan yan para mag-grow tayo as a society. Generally, however, hate speech is any form of expression through which speakers intend to vilify, humiliate, or incite hatred. Tulad ng kanina, against a group of or a class of persons on the basis of race, religion, skin color, sexual identity, gender identity, ethnicity,
disability or national origin. So yun nga, ang iyong pagsalita ay aabot lamang, yung laway mo na tumatasik hanggang doon lang dapat sa harap yung pinagsasabihan mo. At ganoon din siya dapat sa'yo. Tama, hindi nga absolute ang freedom of expression. Correct ka nga dyan kasi pag sinabi ko doon sa kabilang bakod ng bahay, saksakin mo yan kasi ganito ang gusto niya. Mahilig yan sa TikTok Saksakin mo. Yun, ano na yan. Pwede ka na talagang kasuhan niya. Pero kung para sa sarili lang niya, to exercise, kahit sa ibang tao ay blasphemous o nakakasakit, they have the right. Pero yun nga, pwede natin sila pagtawanan, pwede natin sila i-bash, kasi na-offend kayo, pwede online, wala namang pipigil sa'yo. Pero wala rin makakapigil sa kanya. Di ba? Ganun lang kasi yun. So what are the 3 things that we will be able to learn from these kinds of situations? Let's find out. So yun nga, siguro hanggang hindi ka nakakasakit physically or nag-incite ng dahas sa ibang tao, ikaw ay freely makakapag-exercise ng right ng kahit anong gusto mo. Ang isang perfect example nito ay ang pag-criticize ni Dr. Jose Rizal sa mga works ng church. Paano kung ngayon mo ginawa yan? At hindi na niya maipagpapatuloy ang pag-criticize sa isang higher power, sa isang mas authoritative figure kumpara sa kanya. Na isang, di ba, isang tao lang, na isang mas maliit lang. So mas pinapakita ng freedom of expression na meron kang kapangyarihan. Nainis man ng mga obispo sa kanya at ang Catholic Church nung panahon na yon, bigyan pa rin siya ng karapatan para i-express ang thoughts niya nung panahon niya ng mga ginagawang kabalbala ng simbahan. Siya ay na-condemn at ipinapatay dahil sa kanyang mga kagustuhan. Pero ano nangyari? Ito ay nagsimula na isang revolusyon at alam niyo na, the rest is history. Hindi ko sinasabing bayani si Puro Lucas sa ginawa niya, pero yun yung parehong konsepto na ginagalawan natin. Pero ang responsibilidad doon na magiging epekto sa'yo, sa mga tao sa paligid mo, sa'yo lang yan. Ikaw ang pagdadaanan mo talaga yan. O sunod na balita, kinagay naman ko, na-invade na natin ang mga batas na yan. Invade naman natin ang privacy ni Lea Salonga. Ito naman naging issue kamakailan sa kanyang dressing room ng mga kanyang mga fans na gusto makipag-picture sa kanya. Let's find out! Thank you. Good night. Leia. Good night. Hi, Miss Leia. Can we take pictures with Who are you? you? I'm so sorry. I don't know who you are. We're just a fan. Okay. Please, Because if you've been, unless you're on the guest list, we cannot have you back Yeah, here. sorry. So you'll have to go to the door. I'm Yeah. sorry, because if I allow this now, then other people are going to take advantage of Yeah, this. my friend Jito and Jiwi are the co-producer of this show. Oh, okay. Yeah, But still, yeah. you were not on the Can we list. make So can you picture- wait for me at the door? Because I'm really We've sorry. been Because waiting our... here for a while. No, sa pinto. No, I'll see you at the door, but don't Ah, go outside. sukot. Stay inside the door. So kung yung sinabi pa niya na may kakilala siya na co-producer ng show at matagal na daw sila nag-aantay dito, wala akong pakialam. So siyempre may logic na to Pupunta ako sa bahay, ikaw Mr. o Mrs. Manonood, pupunta ako sa bahay mo, mag-aantay akong 30 minutes para kumuha ng asukal sa'yo. Tapos may kita mo sumisilip-silip, tatanungin mo ako, ano po gusto nyo? Gusto ko yung asukal mo Ay, hindi po pwede, amin po yan. 30 minutes ako nag-aantay dito Diba? Hindi ako indebted sa'yo dahil nag-antay ka sa labas. Di ba inutusan na mag-antay ka dyan sa labas Oh, and that say inside the door. Yeah. Kasi kung wala sa listahan, hindi na. Ayan, sinabi din niya sa guest list pala. Because it's our for security. Can we just purposes. Yun nga nakakatakot din yung security niya na parang kung sino lang pwede pumasok. Pero yun nga, parang abuso to sa iyong kapangyarihan. Porket nagbayad ako ng ticket, siguro kung kasama doon sa ticket na pwede mo siya ma-meet, sigurado naman ako may meet and greet na lugar yan. Hindi ka pwede pumunta sa mismo dressing room yan at magpapaka-special tayo, diba? Invasion of privacy na niya yan. Mukhang, hindi naman niya pinagbumumure, diba? Yung mga fans niya kuno, ito yung mga toxic na klase ng fans, diba? Naiintindihan ko pa, minsan sa labas, meron ako makikita na titingin. Tapos makikita ko lang sa Facebook page, sabihin na admin ko na, Pao, sorry na nakakaya kasi may kasama ka o nasa labas ka. Diba? Nakakatuwa, nakakalambot ng puso na may mga ganun pa pala mag-isip. Very proud ako na pinalaki kayo ng tama ng magulang nyo or very good kung ikaw natuto sa sarili mo. Kailangan respetuhin pa rin natin yung konteksto kung nasa ang lugar sila. Pero yun nga, diba? Ito medyo talagang, diba pinag-usapan natin kanina doon sa fence ng iyong kapitbahay. Hanggang dito ka lang dapat. May pinag-usapan tayo diba? Hanggang dito lang ang right mo. You can freely express ang iyong pagiging fan kay Miss Leia pero hindi literal sa harap ng kanyang pinto. A quick photo? Just a selfie. Okay, sure. There's a spot. I have to close up my door. Okay. Kasi palabas na rin siya. So hindi siya makalabas kasi meron mga tao sa labas. Yeah, it's just... Sorry, Grabe. madam. Oo nga sana inantay nyo lang sa labas. Hindi pa kayo makapagantay. Mas makapag-picture man na. Yes, here you go. Oh my God. What happened? Ano yan? This is why we have co-check. Ano yan? Yung credit card niya. Ay, sorry. Hanap. My God, Maps.
Okay. Leia, idol na idol ka po namin. Kahit Thank you isang very picture much. lang po. But again, I have to be You're so pretty. Wala kang kupas. strict about this. At napakagaling mo. Nagsusukat na ako. Ikringe ako eh. Pinupuri niya si Miss Leia tapos si Leia parang naiinis pa din. Pero professional pa naman siya dito eh. Hindi ko magets bakit may mga tao na iinis sa kanyang sinabi. Hindi naman disrespectful napaka-professional nga eh. Siguro hindi tayo sanay kasi English, diba? Merong authoritative tone pag salita ka ng English. So what are the 3 things that we will be able to learn from this situation? Let's find out. Pero kung sinabi, ano ba yung mga dapat natin matutunan na tatlong bagay sa sitwasyon na to? Diba? Parang ako nagpi-flip top eh. Parang hindi siya nag-garner ng respeto or ng dignity. Pero very dignified naman yung kanyang pagkakasabi. Oh, we're so proud of you po. But again, Yes, yeah, we understand po the protocol. Pratikala. Oh my God, si Leia sa loob na. you can go straight out. That's an exit. My God. No. Dito sa baba. The gray door. Nasaan yung nakakatawa lang? Kasi nasa, di ba dapat meron ka mga staff para dito? Naging staff si Leia. Yung ba yung character niya ngayon? Staff naman na kumakanta sa Broadway. Ano nangyari? Yeah. Okay, yeah. My God, Okay, Leia. it says exit on the door. Ito yung, Yun ang sundin nyo. ito yung may kilala ako culture sa Pilipino. May kilala ako! No, just take it here. Ay. Just a quick photo, please. Nasa tamang lugar naman si Miss Leia dito. I-express yung kanyang disappointment sa mga taong hindi sumunod sa protocol at dumiretso na lang rekta sa kanya. Hindi siya hayop sa zoo na, oy, biniyada kita, ito, bigyan ng 50k, binayad ko sa show mo, magpa-picture ka sa akin. Pero hindi pa rin absolute. Sunod na balita ito naman si Real Talk Darts. Pinag-usapan pala yung issue ni Coco nung June 2 at hindi ko to nakita online at syempre sinesend lang naman sa akin to ng ating mga cancer, ating mga manonood na pinanood ko na to pero papakita ko muna sa inyo yung kanyang sinabi. Dinescribe niya what is a yung mga aspects of pedo. Actually 13 years old or younger. Walang specific na tao Mm. na hinahanap kundi Tama. kahit kanino basta sa minor nila nararamdaman ang sexual urge. Sa madaling salita, we need to understand that refers to a attraction or a preference, while grooming is a manipulative behavior aimed at establishing control over a potential victim. Now, if we will be basing it on Coco and Julia, Eto na. does it apply to them? No, because there's Ah! no manipulation involved. Walang manipulator na nagtatagal ng gano'n. So wait, stop muna natin ito. May dalawa siyang punto na sinabi. Yung una, hindi ko alam. Subjective yun eh. Paano niya nalaman na wala nun si Coco at si Julia? Kasi chat ako yung nagbubuhay ng mga patay na issue pero mga bata kasi to eh. So mas importante maging klaro tayo sa mga ganitong klaseng konsepto. Lalo na online na napakaraming bata at lalo naging talamak ang mga child predators dahil sa online at dahil sa social media. No manipulation involved. Paano mo nasabi na there's no manipulation involved? Hindi ko sinasabing sila yun pero paano mo nalalaman just based sa nalaman mong issue? Pangalawa, Walang manipulator na nagtatagal ng gano'n. ayun, walang manipulator na nagtatagal ng ganon. What? Saan yun galing? Darbs, Mars, aking kapwa Marites, para kami mga nakadasta na nakaganon sa labas ng kanto. Ay, alam mo pa, mali yung Marites mo doon. Ngayon pupunta tayo sa National Society for the Prevention of Cruelty to Children. Ano ang kanilang description? Anybody can be a no matter their age, gender, or race. Na-explain na niya to. Can take place over a short or a long period of time from weeks to years. May also build a relationship with the young person's family or friends to make them seem trustworthy or authoritative. Hindi ko sinasabi na yun ang nangyari kay Coco at Julia. Hindi lang yan para isang buwan o 3 linggo. Pwede umabot ng 5 years, pwede umabot ng 10 years. At kung titignan mo yung range ng kanilang relasyon, pasok yun, di ba? Kumbaga nasa possibility yun. I-double check nyo lagi yan ha, kasi especially online na talamak na at napakadali na makatago ng mga ganyan. Kailangan natin i-double check yung ating mga information. Okay, hindi naman kasi meron kasing parang culture din sa social media na pag kino-call out mo, kini-criticize mo, oy, ba't yan? Flip top sa paa kayo? Dilaan kayo ng itlog. May ganong aura. Hindi ako galit kay Real Talk Darbs ha, baka maggawa kayo ng issue pa, ba't ka dyan? Walang ganon ha. Kino-correct ko lang. Pag may mali, hindi masama makorek. Online naman yan. So yun lang naman, di ba? Simple lang. Hindi natin paabutin ng 10 minutes. Diba? Alam nyo naman na mga description ng mga yan, nandyan yan lahat online. Okay? Kaya ito yung sinasabi ko. Pag meron kayo nakikita na mga issues at hand na pinag-uusapan ng iba't ibang mga influencers, sa may iba't ibang branding, iba't ibang styles ng pagsasalita tulad namin,
Paubusan ako ng hininga doon. Mag-research kayo ng sarili nyo. Alam ko, busy tayo lahat at sana, alam mo ba, Real Talk Darbs, i-analyze mo ang issue ni Ato tsaka ni Pao. Merong rason ba't umabot ng 30 minutes yung reaction ko? May rason nyo kasi ini-explain ko isa-isa. Minsan kailangan natin mag-invest ng onting time kung gusto natin sa mga ganong klase topic na mapag-usapan. Kasi nga, mas malalim yan di ba? Wala naman libro na 1 page lang na meron kang masasabi na malalim di ba? Kailangan pa rin mag-invest ng time yan. Tulad ng iba't iba mga aspeto ng buhay mo. Always double check when it comes to children's laws and we must always protect them from online harassment and the worldly ones. Pumunta na tayo ngayon, napasok din tayo kay Real Talk Darb sa aming issue ni Ato kamakailan na laos na, diba? Ang asim na, bulok na. Natawa lang ako kasi parang na-paint lang ako dito na parang ka-level nung pag-analyze ni Ato. Ngayon, hindi wala naman akong problema sa kanyang mga description, sa kanyang pagpapakita sa masa na ba't iba mga nangyari sa Pilipinas. Pero kasi dito, nilagpasan mo na agad yung pag-ad hominem niya sa akin kasi nagbuka lang na parang ako nakikipag-away kay Ato. Binalikan ko lang naman yung una niyang panlalait sa aking itsura. Pinakita ko lang gaano kadali gumawa ng issue kung idadaan natin sa pambatang mga galaw, pambatang mga panlalait. Pinamukha mo lang dito na parang kaming dalawang bata sa natambay na nakita sa kalsada, nagbabangayan kami bigla. Na parang, uy, nilakit ko itong pangit na to, mukha kang QB, ikaw mukha ka siya. Hindi, nauna siya nagsabi sa akin at nag-retaliate lang ako. Di ba napakapangit i-explain? Di ba napakapangit kung ganun kita kakausapin sa ganung paraan na ginawa mo sa akin? Kasi alam ko pinapakita dito yung pagiging neutral ni Mr. Real Talk Darbs. Pero alam ko lahat tayo may mga opinion. You have the freedom, you have the freedom of expression. Di ba? Umiikot na naman tayo to express your opinion. Pero not all opinions are equal. May mga opinion talagang basura. Okay lang, pwede mo sabihin yung basura, pero may mga basura talaga dapat na hindi mo na ilabas ng bahay mo. Iwan mo na lang dyan. Nagtatagisan tayo ng mga opinion, nagtatagisan ng mga basura, at doon lumalabas, at doon mo makikita, meron pa palang part tong opinion ko, parang 90% okay sa akin, pero yung 10% pala medyo maasim, medyo mapanghe. Pwede mo nga ayusin yan. Pwede ka kumuha sa ibang opinion na nalaman mo. Pwede ka mag-form ng sarili mong opinion based sa iba't ibang mga opinion. Yun yung punto nun. Pero kasi nagmukha lang dito na parang magkapareho kami ng klase ng basurang pinagsasalita ni Ato. Diba? Now, we can't expect to respond someone how we We can't expect to respond someone how we respond We can't expect to respond someone how we respond? We can't expect to respond to someone. Diba? Respond to someone. Feeling ko talaga may isa pang salita na pwede kayo pasok dito Parang ako nagka-stroke. How we respond and we need to respect that. Ang tawag dyan ay parang the medium is the message din. respond. We need to respect that. Your voice can either build bridges. I don't need to respect kung paano mo sinasabi isang bagay, di ba? Bilang mga influencers, bilang mga tao na pinakinggan ng tao, I think nasa isa tayong pedestal na kailangan natin i-double check ang ating sinasabi. Paano mo sinabi na, bakit ganyan siya magsalita Tama, nasa ka ba? Nasa social media ka na. Ikaw ay nasa public scrutiny. So, ang pinakamaganda mong responsibilidad o pinakamaganda mo sigurong maibibigay ay himayin na mabuti yung sinasabi mo. At pag ikaw ay nilalait sa itsura o hindi nakikinig sa'yo, hindi ko kasalanan yun na hindi ka nakikinig, di ba? Bakit yung problema ay nandun sa nagsasalita? But to remind us all na communication isn't just the key, it is also. Galing ako sa communication arts at alam ko yan sinasabi mo. Inaral ko yan So, yung pagkaka-deliver ko, yung pagkakahimay ko sa pagkakasalita ko, hindi mo pwede i-compare ng 1:1 kay Ato. Mas mabango yung basurang ginawa ko dun. Hindi yun kasing panghinon sa kanya. Because you can communicate all you want, pero kung hindi ka naiintindihan, anong sense? The only way you do things is not the only way to do them. 9 plus 1 is equals to 10. So does... Alam mo, nakita ko na itong quote na to. Yung 9 na magkabalik na, 9 yan, hindi yan, 6 yan, magkaiba tayo opinion. Kailangan, hindi mo rin i-invalidate yung isa, ba yung 6 or yung 9, pero kailangan naintindihan mo sa parehong konteksto na pinagdadaanan nyo. At sinabi ko rin naman sa kay Ato yun, diba? Naintindihan ko yung pinagdaanan. Pero hindi nyo dapat i-invalidate yung sa before. So, bumabalik na naman tayo doon. You should not just communicate, you should also learn to comprehend what was communicated. Yung itong sinasabi mo, hindi naman to doon sa nagko-communicate. Sa nakikinig yan Ngayon, ang responsibilidad doon nagko-communicate ay i-communicate niya sa pinakamagandang paraan, sa pinakasimple na hindi mami-misunderstand. Yun ang mahirap, yun ang matagal, yun ang ginagawa ng mga journalists, di ba? Yung mga magagaling na journalists ay napakaganda ng pagkakahimay sa mga sensitive topics at events at issues sa social media. Yun nga, kung ang style mo ay bigla mo na lang sasabihin out of initial reaction, syempre mas emotional yan, mas unbridled yan, mas
wala yan mga references. Kaya from the heart from the emotion. At mas mabibigyan mo ngayon ng maraming problema yan. Kasi baka lumayo ka sa issue, baka lumayo ka sa topic, baka magbato ka ng mga illogical, mga irrational na mga fallacies. Pero at least lumalaki! Hindi ko naman pinalaki! Siya nagpalaki ng issue. Kita mo, kung may mga taga-real talk dive dyan, pakisabi nila sa mga tropa nyo na panoorin to para lang sa side ko. Para kami kasi pinagsabong niya, ito siya yung sabongero, pero pinagsabong na kami dalawa. Isa turkey, yung isa pinalaki ng tatay mo na mahal yung manok niya. Sunod na balita kaya ito mga balita. Well, lagi naman to balita. Isa na naman DepEd page ang nahack at kung ano-ano na naman kabastusan, na invasion of kabastusan ang pumasok sa kanya. So, ito iba dito, ayan pero as of now, paglabas ito, hindi, wala na to. Na-delete na nila at mukhang okay na. Di ko lang ba't lagi na-hack ang mga DepEd page. Napakagandang mirroring to na yung edukasyon natin pagdating sa social media or sa technology, lalo siguro kung sino may mga hawak niyan. Alam ko kasi, pwede ka magbenta. I'm sure meron dyan mga intern or siguro mga staff na wala namang pakialam kung anong kahihinatnan yan. Pero pwede ka magbenta ng mga page. Lalo na pa may meron sila mga following. Pwede man ito maging scam o pwede man deliberate na talagang binenta mo. Pwede nila ma-hack yan, na pwede nila gawin ng kahit anong gusto nila. Pwede sila magpasok ng mga ads. Kasi after naman nito, after mag-viral niya, magkaroon ng mga likes yan, tatanggalin din naman ulit yan Kasi nagkaroon na siya ng following, nagkaroon na ng likes. Ngayon, papasok na yan talaga ng mga next naman na pwede nila pagkakitaan. Siyempre, di ba, sex sales So, yung mga bastos, madali ma-share, madali ma-tag ang friends, nakakatawa, ha, diba naman ito nahako, hehehe. Departamento na dapat nagpapakita ng edukasyon sa ating mga mamamayan ay tahak pa. So, bagong na yun, nagbagong buhay na kayo, ha? Nagkaroon ng badge pa yung ibang tao. Nagkaroon pa sila ng badge kakasunod sa DepEd. Speaking of mga cancel sa lipunan, itong update hopefully ang huling update ni Doc Adam regarding kay Dr. Farah. Kung naalala nyo, 3 years ago, nag-i-issue yan regarding sa kanyang mga cabbages at gumagawa siya ng mga extraordinary claims. Diba? Kung kanina meron tayong exceptional measures, ito naman extraordinary claims na pwedeng mas-solve ng garlic ang cancer. At syempre, tulad ng mga albularyo na lumilipat kada barangay, nasa ng peer reviews mo dyan? Nasaan ang iyong paperwork para dyan? Hindi naman pwedeng haka-haka lang yan. Baka sa isa gumana, sa isa naman hindi. Baka naman ikalala pa yan na kanyang magiging sakit. So, in-update niya dito sa kanyang kaso regarding sa kanyang legal battle kay Dr. Farah. Maraming salamat sa iyo na patuloy pa rin ating medical movement dito sa Pilipinas, lalo na sa mga ating mga mamamayan sa kabundukan. Hindi naman sila easily accessible sa ating mga ospital. At Dr. Farah closes after getting dentist allegedly from senior FDA enforcers. Deepest and greatest regret that I inform my patients that I will... Di ko na isasabihin, basta Boston. I'm basing this on court documents, FDA documents, and Dr. Farah's own social media channels. On the 19th of April 2018, the Department of Health received a letter of complaint from 5 medical societies. This letter made many allegations against Dr. Farah and the clinic. Ito, sinabi niya dito na yung mga herbal medicines niya, yung drugs and concoctions sold by Dr. Farah are allegedly not licensed with the FDA and were not even registered prior to being marketed, distributed, or sold. Dito pinakita pa na ito yung mga prescriptions na binigay ni Dr. Farah sa kanyang mga bumibili at nawala. No therapeutic claims. They then purchased this from the center's pharmacy. Please note, when you're looking at this picture of the armed guards with guns, the spelling ng pharmacy. The pharmacy was spelled with an F. Yun din yung una ko napansin. Spam F sa comment. Kung gusto nyo pa panoorin in detail na nangyari dito, pumunta kayo kay Doc Adam channel. So, doon natatapos sa mga marites ngayong linggo. Gusto nyo pa na mga ganito, like, share sa mga na-real talk nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Kung hindi ka pupunta sa lagi. Marites sa mamaalam.